Mga Kalingap, ito po si Kalingap Alvin. Dito po tayo ngayon kina Ate Pia. Kukumustahin po natin yung pamilya ni Kuya Robin. At may pasalubong po tayo sa mga bata, mga Kalingap. May mga groceries tayo para sa kanila. Yun, no? Miss na po ito ni Kuya Robin, no? Kilalang kilala na po ako. Hindi na kahit kinakagat. Tao po. Hello po. Ay, si ano, si Harman. Si kamukha po ni Ate Jack. May pasalubong ako sa inyo. Oh, sige. God bless. Yes. Mga galing po sila sa school. And din si Sukjot, oh. Ito, oh. Yan. Ay, pakaanuhin ng ano. Mag-unboxing si Sukjot, oh. Ano? Oh. Sukjot. Oh, bless. Dito ko muna. Yan. Ayan po mga Kalingap. Dito na lang natin sa mesa. Oh, may ano sila, oh. Salamat, Ate Pia. Kamusta na, Ate Pia? Okay lang. Okay na? May nilupak. Oo. Ayan po mga ano, kakain sila ng nilubak mga Kalingap. Kamusta ang school ano? Ayos lang po. Harman Jut. Di ba? Kasi magkaano kayo ni ate mo ay Harman Jut. Ikaw Sukjot, kamusta ang school? Ayos pa. Ayos lang. May pasalubong ako sa inyo. Mamaya buksan nyo ha. Kamusta po ang school? Pakalam po. Okay. May crush ka na? Ay wala. Nagtawa si Sukjot eh. Nagtawa si Sukjot mga Kalingap. Si Ate Pia po nagtitimpla ng ano. Yan, may asikaso po tayo ni Ate Pia. Natanaw po tayo kanina. Asa na si Papa nyo? Nasa India pa. India pa? Anong mensahe nyo kay Papa mo? Anong mensahe nyo kay Papa nyo? Mag-ingat lang po siya dyan sa India. Sana po makauwi na po siya. Ikaw. Anong mensahe kay Papa mo? Sabihin mo yung pasalubong. Ingat yan sa India. Sana po makauwi na po kayo. Di ka na mahina ka, di ka nagsabi ng anong pasalubong. Ikaw, anong pasalubong? Sabi mo kay Papa mo. Chocolate ako. Chocolate? Oh, Kuya Robin, chocolate daw. Isa mama. Ayan po, mga Kalingap po. May pamerienda po si ano. Sila. At yan, nag-init ng kape nag-init ng tubig po at magtimpla ng kape. Masarap po ito mga Kalingap, ang pagkain ni Ate Pia. Ito po ay kamuting kahoy na... Ay, saging! Sorry. Pwede din yung kamuting kahoy, pero pwede din saging. Saging po na dinurog. Mukhang nakakatakam na po mga Kalingap. Ayan po ang ano dito mga Kalingap. Mayaman sila sa mga ganitong merienda. Kapag ka nasa sentro ka, kagaya sa Maynila, ano Ate Pia, laging bili doon, no? Laging bili-bili. Ano po, napaka, ano nila. Ayan, mga Kalingap po. Kumusta Ate Pia? Miss mo na si Kuya Robin? Tagal na, no? Kumusta? Pero uwi na daw. Oo, yung ano, kulang na ng requirements niya yung dito. Yung sponsorship letter. Galing sa akin, tapos yung nearest ko para saka yung ID ko. Yun na lang. Papadala ko sa kanya. Kamusta naman Ate Pia? Ano na? Okay na? Yun. Kailan ang uwi? Pakatapos nun? Hindi ko alam. Hindi pa naman sinabi daw kung kailan siya. Pag nakakuha na siya. Pag nakakuha na. Pag nakompleto na yung requirements. Grabe pa lang. Daming requirements ano Ate Pia. Ayan mga Kalingap. Kailangan daw original kasi yung affidavit. Pero mga estimated natin mga ano? Mga February na siya. February. Hindi naman lalampas sa February. Hindi na. Okay na. Okay na. Bukas nang papadala ko na sa
kanya sa India yung nakuha ko. Ay, papadala mo na Ate Pia. Kape ko yun. Tamigil. Grabe mga kalingap. Ito naman yung ano, may pakape naman si Ate Pia, oh. Kasi Kaluel. Kamusta ang puso mo Ate Pia? Di ka naman na-stress na o okay ka na? Hindi man yun. Ano ka na? Oo. Nakakakilos ka na kaysa ko yung dati talaga. Oo. Pero ngayon, pa-recover ka man. Ano ka na? Kumbaga, gumagaan na ng konti yung mga pasanin. Oo. Kasi tsaka mga anak mo naman, mga babait, tsaka maasahan saan. Kaya okay man. Kape na lang. Sige. Sana si Patubo. Nagpakape po si ano. Ay, Joel, kape daw. Yan, oh. Kaping ano ito, may ano ito, gatas. Yan o, merienda. Cappuccino. Cappuccino. Wala si ano, si Amanjut. Yan o, nilupatis ko na. Ano yung Ayun, oh, may niready tayo. Sa akin yan ang... Kaya pala healthy kayo, ano? Ganito ang mga merienda nyo, ano, Ate Pia? Kuya, minsan nilaga lang na ganyan. Saging, hinog. Hindi Ate Pia. Di ngayon natuto sila na magganyang pagkain. Dati puro biskwit. Ganon. Ano, Ate Pia? Puro ngayon nagsasaging na sila. Mas healthy tuloy. Kamote. Oo. Dati kasi laging may pabiskwit si Kuya Robin yung nandito siya. Kumbaga parang minanage mo Ate Pia, nagtipid-tipid. Buko yun, kaysa sa tinapay. Tinapay. Kasi, Mura pa. tsaka healthy. Kasi, buti si Sukjut din nagpayat si Sukjut. Ayan si Sukjut mga kalingap, walang pagbabago. Walang pagbabago. Mga kalingap po. Ito lang. Kita ang beauty. Ayan mga kalingap at mag-unboxing na po si Sukjut. Sila Sukjut. Sige, buksan na natin yan. Laman. Kung anong laman. Ayan, ready na si Sukjut. Ano kaya ang laman? Ano? Akin natin kung buksan na yun. Ayan! Ayan. O, lagay niyo dito. So, may tinapay na ulit. Pero, ano, may tinapay, may gatas, sukal. Uy! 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 Nakita yung stick, oh. Ay! May Chucky din. Yan, nakangiti siya. Nalagay na agad sa ref. Para lumamig na, para mahigop na agad. Ayan mga kalingap po. Stick po. Kunting, noodles. Ayan. Masaya niya si Kuya Robin din. Di ba? Ayan, may mga dilata po dyan, mga kalingap. Salamat po, Kuya Alvin. Welcome. At ano ko naman yung si Papa mo eh. Close friend. Sasabi. Salamat po, Kuya Alvin. Salamat po, Kuya Alvin. Welcome. May mga ano naman po yung mga bata oh. Ito po si ang junior. Junior. Junior pa po talaga. Sa India, Ate Pia, kapag lalaki ang anak, parang yan. Parang mataas na blessing daw. Pero ang babae, mataas din ang blessing. Kumusta kayo Ate Pia ni Kuya Robin? Ano na lang kayo? Call na lang kayo? Video call kasi nami-miss. Sige lang ang video call. Malambing man si Kuya Robin ngayon.
matagal kayong hindi nakikita. Parang ngayon lang, so parang ngayon lang natagalan, ano, siya. Mula nung magkaroon kayo ng maraming anak. Ngayon lang. Uwi na daw siya. Ako na lang ako. Naiyak. Iyakin yun eh. Huwag ka na umuwi. Diyan ka na. Diyan ka na muna. Magpapauwi na nga ako eh. Oo. Kamusta naman daw dun sa India? Okay naman. Kasi nandun naman si Nico, tapos si mama niya. May mga taong nakapaligid. Kasi nasabi mo ba na Tipiya na si Kuya Robin ay mahina siya pagka mag-isa lang. Taranta pati yun. Kapag may kasama yan, okay. Sabi ko, lagi ka magdarasal. Sabi niya kahapon, ay nung Friday, Saturday, ay buti nagawa mo yung pinapagawa ko sa'yo. Ay, syempre naman, sabi ko. Oo. Magdasal ka lang, sabi ko. Kala niya nahirapan yung kuha ng affidavit sa attorney. Oo. Buti nakuha mo na may affidavit, tapos legit naman yung kasal ninyo, kaya makakakuha kayo talaga ng ano. Kasi nung Saturday, sarado pala ang PSA dahil. Saturday. Oo. Ay, buti meron na dito, unlike noon, naga. Kung mayroon sana, ay hirap ako. May hirapan tayo. Mayroon na ditong PSA. Bukas, mapunta ko sa dahil para magsimula. Diretso ko na din papadala sa India. Diretso padala na din. Para isahin na lang. Ano talaga. Madami din process. Pero at least, by February, makakauwi na siya. Yun ang magandang balita. At okay naman kayo, Ate Pia, hindi kayo pinabayaan ng Lord talaga. Sa una lang. Nakakabaka lang sa una. Pero pag andyan na kumilos na si Lord, tuloy-tuloy na yung blessing. Kaya, tuloy lang tayo sa pagdarasal at pananalig sa Panginoon. Ate Pia. Wow. Sabi ko din sa kanya, magdasal ka lagi dyan. Walang imposible, lahat nagagawa. Basta magtiwala lang sa Panginoon. Ate Pia. Oo po yan. Kaya ako nga, lapit na pipray. Minsan, talagang yung pinag-pipray mo, nagkakatotoo talaga. Lahat naman. Lang, yung iba nalilate lang. Diba? Yung dati pinag-pray mo yung bahay, nagkabahay kayo. Siguro nag-pray kayo ng kasal, diba? Diba? Siguro nalimutan mo na yung prayer mo, pero ngayon, mga tinupad na ng Panginoon daw, madami na. Kumbaga yung mga pagsubok na yan, kunti na lang yan kaysa dati, di ba? Mga pagsubok ninyo. At si Ate Pia. Dati na hindi ako magdadasal ng mga ganyan. Yun sa amo ko natutunan ko. Doon sa Maynila. Oo. Nagkasambahay. Kahit daw kung saan mapunta, laging magdadasal. Tama man yan. Oo na po. Kaya ngayon, lagi akong magdadasal. Kahit kung saan pumunta, anong ginagawa. Amen. Sarap kapag malapit sa Panginoon. Totoo yan. Salamat Ate Pia ulit sa merienda. At sa pasalubong. Inano ko din yung mga bata. Naalala ko yung mga bata. At God bless ulit. Tuloy lang tayo sa Panginoon. Salamat. Amen. Ito po si ang panganay, dalaga na si Nauwi ka pa lang? Sige, ingat pa. Na din kami. May pasalubong kami doon. Kaboses po ni Ate Pia. Salamat po mga kalingap. God bless. Salamat sa panonood.